tuklasin ang mundong nababalot ng hiwaga, misteryo, mahika at mga mahalagang aral ng buhay. Ating pakinggan ang mga kwentong nagmumula sa mga gintong pahina. Isang hamak na panadero lamang si Dante sa kaharian ng Lunera. Simple lang ang kanilang pamumuhay, kasama ang kanyang may bahay na si Elena. Gigising sila ng maagang maaga para gumawa ng tinapay. Masasarap ang tinapay ni Dante, kaya hindi pa sumisikat ang araw ay mahaba na ang pila sa labas ng kanyang panaderya. Likas sa mag-asawa ang pagiging mabait at magiliw. Hindi na bago sa kanila ang pagtulong, lalo na sa mga dumadaang nanghihingi ng kaunting pagkain. Isang madaling araw, may matandang lalaking umuubo-ubo ang huminto sa harap ng panaderya ni Dante. Marumi ang matanda at hindi malaman kung saan nanggaling at patuloy sa pag-ubo. Kaya naman pilit siyang tinataboy ng mga taong nakapila na naghihintay sa pagbubukas ng panaderya ni Dante. Ngunit ayaw umalis ng matanda at parang naghihintay rin sa pagbubukas ng panaderya. Hoy tanda, doon ka nga sa gilid, baka mahawahan mo pa kami ng sakit mo, sabi ng isang mamimili. Mga pulubi talaga, naghihintay na lang ng grasya, sabi pa ng isa. Narinig ni Dante ang mga sinabi ng mga tao sa labas ng panaderya. Kaya naman sinilip niya ito upang tingnan ang nangyayari. Nakita niya ang mga mamimiling nakapila at ang marusing na matanda na tila pinapagalitan ng mga ito. Lumabas siya at nilapitan ang matanda. "Kay aga-aga niyo namang magalit," bungad ni Dante. Bahagyang nahiya ang mga naroroon at inismiran na lamang ang matanda. Hinarap naman ni Dante ang matanda at tinanong kung ano ang kailangan. Nagugutom daw ang matanda at makikihingi sana ng makakain. Ngumiti naman si Dante at pinatuloy niya sa bahay ang matanda. Pinaupo niya ito bago niya inahon sa pugon ang mga nilulutong tinapay. Amoy na amoy ang bango nito sa buong panaderya. Nakita naman ni Elena ang nakaupong matanda, kaya ipinagtimpla niya ito ng kape. Maingat niyang inilapag sa harap ng matanda ang tasa ng kape. Ngumiti bago tahimik na nagpatuloy sa pagbubukas ng panaderya. Inihain naman ni Dante ang bagong lutong mga tinapay. "Kain ka ng marami, amang," sabi niya. "Salamat, anak," sabi ng matanda. Dumukot ito sa loob ng damit at may iniabot sa kanya. Isang pirasong pilak. "Hindi na ho, amang," tanggi niya at ipinabalik sa matanda ang binabayad. "Wala pong bayad ang mga ito. Inyo na po lahat yan." "Busilak ang iyong kalooban, pati na rin ang iyong kabiyak," sabi ng matanda. "Lahat ng gawa ng iyong mga kamay ay magiging walang kasing sarap." Nangiti na lamang si Dante sa narinig. Sinabihan niya ang matanda na maaari itong pumunta sa panaderya kapag nagutom. Magalang siyang nagpaalam muna sa matanda para tulungan ang kanyang si Elena sa pag-aasikaso ng mga mamimili. Sa dami ng mga tao ay hindi na napansin ni Dante at Elena na unti-unting lumabo ang matanda at naging usok. Bago humalo sa usok ng pugon palabas ng panaderya. Di nagtagal ay umabot sa hari ng Lunera na si Haring Emerdo ang kahusayan ni Dante sa paggawa ng tinapay. Ang balitang napakasarap ng mga tinapay na ginagawa ni Dante ang pumukaw sa atensyon ng hari. Tunay kayang napakasarap ng mga ito? Mas masarap pa sa kanyang tagagawa ng tinapay sa kanyang palasyo? Para mapunan ang kanyang curiosidad, ipinatawag niya si Dante at inutusang ipagluto siya ng pinakamasarap na tinapay na mayroon siya. Tumalima naman si Dante,
bagamat nagulat sa bigla ang pagtawag ng hari. Nang dumating si Dante sa palasyo, ay naabutan niyang nasa hapagkainan ang hari at ang mga prinsesa. Nakatayo naman sa gilid ang mga tagapagsilbi na may hawak na mga lalagyan ng pagkain. Mukhang nandoon din ang royal na tagapagluto, batay sa mataas na puting sombrerong suot nito. Inutusan siya ni Haring Emerdo na ihain ang kanyang mga dalang tinapay. Binuksan niya ang dala at napuno ng mabangong amoy ng tinapay ang silid. Lalong natakam si Haring Emerdo nang makita ang masasarap na tinapay na hinain ni Dante. Maging ang mga prinsesa ay nagustuhan ang mga ito. Unang kagat pa lang ay napapikit na sa sarap si Haring Emerdo. Tunay ngang napakasarap ng mga gawa ni Dante. At sa bawat kagat ay lalo pa yung sumasarap. Noon ding yon ay nagpasya ang hari na gawing opisyal na tagapagluto ng tinapay sa palasyo si Dante. Hindi naman nagustuhan ng royal na tagapagluto ang narinig. Hindi siya makakapayag na may ibang umangkin ng trabaho niya. Umalma siya at sinabi sa mahal na hari na walang kasiguruhang patuloy na makakagawa si Dante ng masasarap na tinapay tulad niya. Naisip ng hari na may punto ang sinabi ng royal na tagapagluto. Kaya naman napagdesisyonan niyang magdaos ng isang patimpalak na pagsusulit sa pagitan nito at ni Dante. Ang sino mang mananalo sa dalawa ay magiging tagapamahala ng kusina at bibigyan ng isang sakong ginto. Binigyan sila ng 3 araw ng hari upang maghanda at makapagsanay pa. Umuwi si Dante at ipinaalam sa kabiyak na si Elena ang nangyari. Batid niyang napakahalaga nito para kay Dante, kaya buong sigla niya itong sinuportahan. Tinulungan niya si Danteng ihanda ang lahat ng kakailanganing sangkap. Natapos ang 3 araw na paghahanda. Madaling araw bago gumayak at magtungo si Dante sa palasyo para sa patimpalak, ay muling tumigil sa tapat ng panaderya niya ang uubo-ubo at marusing na matanda. Nakilala ni Dante ang matanda at magiliw na pinatuloy sa kanyang tahanan. Hinainan itong muli ni Elena ng kape at iba-ibang klase ng tinapay. Sinaluhan nila ito sa pagkain. Ngumiti at nagpasalamat ang matanda sa kabutihan ng mag-asawa. Sinabi ni Dante na bukas ang kanyang tahanan para sa mga nangangailangan, lalo na sa pagkain, dahil naranasan niya noon kung paano ang magutom at walang makain. Ayaw niyang maranasan ito ng iba, kaya hanggat kaya niya ay tutulong silang mag-asawa. Lalong napangiti ang matanda sa narinig, ngunit napansin nito na parang kinakabahan si Dante. Hinawakan ng matanda ang kamay ni Dante at sinabing, "Huwag kang mag-alala. Lahat ng gawa ng iyong mga kamay ay magiging walang kasing sarap." Matapos noon ay tumayo na ang matanda at lumabas ng tahanan ni Dante. Nang habulin niya ito para itanong kung ano ang ibig sabihin, ay nawala na lamang itong parang bula. Nang dumating ang taktang oras ng patimpalak, ay kinakabahan si Dante. Mahalaga sa kanya ang nasabing patimpalak dahil gusto niyang manalo para sa kanyang asawang si Elena. Nakapag nanalo siya ay alam niyang makakatulong ang premyong matatanggap niya para mas marami pa silang magawang tinapay at matulungan. Mabibilihan niya rin ng magagandang damit ang mahal na asawa. Dumating na si Haring Emerdo at ang kanyang 3 prinsesa na magsisilbing mga hurado para sa nasabing kompetisyon. Nandoon na rin ang royal na tagapagluto na siyang katunggali ni Dante. Ngingiti-ngiti ito habang may pagyayabang na tumitingin-tingin kay Dante. Ibinigay ni Haring Emerdo ang hudyat at pinatunog naman ng mga tagapagsilbi ang malaking gong sa gilid ng silid, tanda ng pag-uumpisa ng paligsahan. Kampante sa kanyang kilos ang royal na tagapagluto, samantalang si Dante naman ay mukhang may problema. Inalis ni Dante ang takip sa kanyang mga sangkap at nagulat siya nang makitang kulang-kulang ang mga yun. Wala ang mga pampalasang inihanda nilang mag-asawa para makagawa ng iba't ibang tinapay.
Tanging ang harina at tubig na lang ang halos natira sa mga sangkap niya. Napatingin naman si Dante sa royal na tagapagluto. Nangingiti ito habang abala sa paggawa. Napansin ni Dante ang mga pamilyar na lalagyan sa pinanggagawaan ng royal na tagapagluto. Ang mga hinandang sangkap ng kanyang kabiyak. Gustong magalit ni Dante. Ngunit kung gagawin niya yon ay maaabala ang patimpalak. Gustuhin man niyang sabihin na sa kanya ang mga sangkap na ginagamit ng royal na tagapagluto ay hindi naman maaari dahil wala siyang ebidensya na ninakaw ang mga yon. Napansin ni Haring Emerdo ang kalagayan ni Dante. Tatanungin na sana niya ito nang pigilan siya ng isa sa mga prinsesa. Umiiling ito. Nakuha naman ng hari ang gusto nitong sabihin at bumalik na lamang sa panonood. Napabuntong hininga na lang si Dante. Wala na. Wala na ang pagkakataong magtagumpay pa siya sa patimpalak. Nangingilid na ang mga luha sa kanyang mata habang iniisip ang malungkot na mukha ni Elena. Nasa ganoon siyang kalagayan nang may lumabas na usok sa hurnong kanilang lulutuan. Nagulat si Dante nang nagtipon ang usok sa kanyang harapan. Napatingin siya sa paligid ngunit mukhang siya lang ang nakakakita nito. Kinusot-kusot ni Dante ang kanyang mga mata ngunit nandoon pa rin ang makapal na usok. Unti-unti itong nagkahulma at tumambad sa kanya ang pamilyar na matanda. Ang matandang kanyang tinutulungan. Ngumiti sa kanya ang matanda at tinuro ang kanyang mga sangkap. Matapos nun ay tinuro ang sariling dibdib sa bandang puso at pinagsalikop ang mga kamay. Tumango ito kay Dante at lalong ngumiti. Naalala namang bigla ni Dante ang sinabi sa kanya ng matanda kaninang madaling araw. Huwag kang mag-alala. Lahat ng gawa ng iyong mga kamay ay magiging walang kasing sarap. Noong una'y palaisipan ito kay Dante, ngunit ngayon mukhang nauunawaan na niya. Napagtanto niyang hindi lang mga material na sangkap ang kailangan niya para mapasarap ang kanyang mga hinahain. Mayroon pa siyang isang natatanging sangkap, ang kanyang pagmamahal sa ginagawa. Nagsimulang gumawa si Dante gamit ang kanyang pagmamahal sa asawa at sa mga tinapay. Buong puso niyang minasa at hinulma ang mga simpleng tinapay. Maingat niyang nilagay ang mga ito sa pugon at matamang binantayan. Nasiyahan naman ang hari nang makitang masigla sa kanyang mga kilos si Dante. Nang matapos na ang kanilang pagluluto, inihain na nila ang kanilang mga tinapay sa harap ng Haring Emerdo at mga prinsesa. Nakatatakam ang mga hinain ng royal na tagapagluto ng mga tinapay na binudburan ng puting pulbos ng asukal. Malayong malayo sa gawa ni Dante na simpleng mga tinapay lang. Tinanong naman ni Haring Emerdo kung bakit ganoon ang inihain ni Dante, samantalang noong unang punta niya ay masasarap na tinapay ang kanyang dala. Nawala po kasi ang aking mga sangkap, mahal kong hari, sagot ni Dante. Napakunot naman ng noo si Haring Emerdo. Sino naman kaya ang magtatangkang nakawin ang mga yon sa kanyang presensya? Gayunpaman, sinimulang kainin ni Haring Emerdo ang ginawang tinapay ni Dante. Ginaya rin siya ng mga prinsesa at bagamat simple ang pagkakagawa, ay masarap ang mga ito. Tamang-tama lang ang pagkakaluto. Tamang lutong sa labas, ngunit napakalambot sa loob. Ang bagong lutong amoy nito ay nakakagana lalo sa pagkain. Nasiyahan si Haring Emerdo at ang mga prinsesa. Ngunit mas napukaw ang kanilang atensyon sa mga tinapay na ginawa ng royal na tagapagluto. May buong pagmamalaking hinain sa hari at mga prinsesa ang mga tinapay na gawa ng royal na tagapagluto. Tinignan niya pa si Dante mula ulo hanggang paa bago ngumisi. Kampante siyang siya ang mananalo rito. Sabay-sabay nilang tinikman ang tinapay. Ngunit wala pang isang saglit ay iniluwa nila yon. Napakaalat! Sabi ng Haring Emerdo at inilayo ang tinapay sa kanyang harapan. Namutla naman ang royal na tagapagluto. Hindi makapaniwala sa narinig.
Mahal na hari, papaanong maalat? Pinulbos na asukal po ang aking inilagay. Sabi ng tagapagluto at tinikman ang tinapay. Siya man ay iniluwa yun dahil totoong ang napakaalat. Doon na kumpirma ni Dante na tama ang hinala. Sa kanya nga ang mga sangkap na ginamit ng royal na tagapagluto. Lumapit siya sa mesa at kinuha ang supot ng pinulbong asukal. Hindi ito pinulbong asukal, kundi pinulbong asin, ang sabi ni Dante. Tinanong naman ni Haring Emerdo kung papaano yon nalaman ni Dante. Dahil ang mahal kong kabiyak ang gumawa po nito. Siya ang tumulong sa akin para mapulbo ang asin na aking ginagamit. Agad namang nakuha ng hari kung sino ang nagnakaw sa mga sangkap ni Dante. Naggalit ang hari at ipinag-utos na agad na ipatapon ang royal na tagapagluto sa kulungan. Nagmakaawa ang dating royal na tagapagluto. Ngunit sa kaharian ng Lunera, napakabigat na kasalanan ang pagnanakaw. Dahil sa nangyari, ibinigay kay Dante ang posisyon bilang royal na tagapagluto ng tinapay. Dinoble pa ng Haring Emerdo ang pinangakong premyo na isang sakong ginto. Nang malaman na para sa pagtulong sa mga nangangailangan, balak gamitin ni Dante ang mga ito. Nabilhan rin ni Dante ng magagandang damit ang mahal niyang si Elena. Napatuloy pa rin sa pagmamahal at pagsuporta sa kanya.